Magandang araw mga kaSAOlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ngayong araw po ay magbabasta manok tayo. Ayan, basta manok! Basta manok! Galing makinis ako! Hindi mo meron, bali sponsor po pala to ng Basta Manok. Ayan po, Basta Manok, Basta Manok. Sa mga taga Bulaklak po dyan, pwede po kayong mag-order. Nagde-deliver po sila malapit dyan sa San Fernando po, ayan. Sa Bulaon. Ito po yung mga dinideliveran nila na malapit dyan. Sa Bulaon po, sa Houseland, sa Tierra Vista, Summerfields, Northville, Kalulut, Malpitik, Sindalan, basta nearby po around sa Bulaon. Huwag Delivery. nang mag-isip ng ulam pa. Ayan na, alam na, maulan pa man din. Masarap malapit dito, maulan. Free delivery yata sila. Tapos, meron po silang Facebook page at contact number. Ipipin ko po sa may comment section, ayan. Tsaka yan, papakita natin. Tsaka ano po yung mga reviews po, ayan. Check it out po. Good yung reviews nila. Thank you kay Kumaran Jenna. Sila yung... Hi Mars, Mars. Diba? So, mga kaSAOlo, huwag natin patagalin pa. Saulo-saulo po tayo. Mga tao po kayang Kapampangan. Dahil po tayo. Pero po, sabay-sabay po tayo. Tapos sa mga taga-Porac, minsan, pag umuwi sila, nagpapa-order sila. Makakontak po tayo po yung mga dito, ano to? Tiga 7 Bulaon, Pulong Santol. Pag Sa may nakakilala kay Jenna dito sa ating mga classmate mo, yan, pwede siyang kontakin. Jenna Argeles. Tara, kain po tayo! Bigyan lang natin ito kila Poking Pips. Subaybayan nyo rin po pala, meron po sila. Ito po yung kanila. Pinang-thumbnail lang po natin. Tara! Meron po pala silang lechon at saka meron silang fried. Ang lalaki po ng ano nila. 3 for 100 itong fried. Tapos 249 naman po itong lechon. Pwede pang giveaway sa kasal, pang giveaway sa christening, pang giveaway sa birthday, and po sobrang sarap. May kanin na ako. Tara po, kain po tayo. Mars, mga tampar. Pagtira natin yung mga bata. Ano yung gusto nila? Pakpak at saka drumstick. Pero napakain ko na po sila. Ganito yung inulam nila. Sarap daw, sabi ni Ray. Siya mga family members po, meron na rin po sila. Sa mga nagtatanong po pala nito, cabbage rice po natin, kailangan po natin ng food processor. Tapos magigiling ko siya nun, tapos yun na po yan. Butter, tapos sibuyas. Dahil nga allergic po ako sa bawang, tinatanggal ko po siya. Sa mga okay lang po yung bawang, okay lang din po yung bawang, ilagay niyo siya. Tapos repolyo, tapos itlog. Tapos igisa na siya hanggang maluto. Asin pala, asinan niyo na rin. Okay, KFC. Para sa sa fried chicken. Meron din na sarsa para sa ating lechon manok. Gusto ko talaga ng cabbage rice. Dahil na po, banana cake na naman tayo. Nakapag-cheat tayo. Try muna natin to. Mga banana cake isa bad trip Hindi ko naman hilig yan dati Kalutong? Galing Bulacan pero mainit pa. Tignan niyo po, ang laki. First bite! Ano pa po ginagawa natin? Tara na, order na! Ma-order na kayo, walang Kapampangan kay San Fernando. Taga San Fernando lang po rin, basta manok. Okay. Try natin yung... Ito. Parang KFC. Parang KFC ko. Try nyo na. Ito. Ikalasang fast food ba ang KFC na McDo, pinagsama? Ang tagal na natin hindi kumakain ng fast food. Parang nakakain ka lang ng fast food. Ito yung gravy masarap. Tapos yung KFC. Legit. Try natin ito. Kanina naamoy ko. Amoy lechon belly. Naglalaro yung mga bata. Tignan niyo po. Naka-focus out? Oo na. Sarap. Sarap din to.
Amoy pa lang, malasa na. Basta manok. Ano yung basta manok? Ano yan? Ano yung... Huwag mo nang itanong, Oo, basta huwag mo nang manok. Yung alam mo yung... Anong manok yan? Basta manok. Huwag mo nang itanong. Sa mga nahihirapan po, ayan. Parang ano lang yung... Sa mga nahihirapan magtanda, Saan tayo kakain? Ikaw bahala. May ikaw bahala restaurant na yata. ito basta manok. Nahin natin Try yung wet. natin with sarsa. Wet. Kain po muna tayo. Ito yung rice na cabbage rice. Wala siya. Sobrang malasa niya. Masarap lahat, Margen. Order na! Hindi na tayo nagsasalita. Masyadong sarapan. Gusto? Isipin mo yung fried tatlo isang daan. Daan? Ay, thank you, Lord. Sarap ng sarsa. Sulit. Nandiyan na naman si Sinulit.
much. Napakalasa. Mm. Miss ko sa Maraming din. Pakingay namin din. Hindi na sila nakapasok kasi magdi-deliver nga po pala sila sa Porac. Kasi inabutan sila ng ulan sa daan. Ang ingay namin sa daan, parang yung kausap ko, nasa kabilang bundok pa. Ganun talaga kami eh. Miss, may pagkento kay Margin kasi. Para po siyang ano, Kabilang para po siyang 7-Eleven. 24/7 pa nakabukas yung bibig na. Noong una nga, bago pa nung pumpin sa tawag ko sa kanya, M16 eh. Alam mo ba yung ratatatatatatat? Tapos yung PBB si Myrtle. Ano yun? Myrtle? Oh. Di ba tawag niya sa'yo, Myrtling? Dahil Myrtle? Oo. Para lang po kami maitim yan. Si M16. Yan, boy may asawa na din. Right. Yung mga kaibigan ko. Wala rin ako kaibigan na masama. Imagine mo, bilis na panahon na. Bale, high school classmate ko po. Tapos, High school friends. Since first oo, year. since second year na yata namin siya naging kaklase. Kasi first year kami. Ibang section siya. Section ano siya? Si ni Arjen. Classmate. Pati si Arjen! Ang ganda ng section sa inyo, 3 lang, ABC. Di ba? Ngayon hanggang age yata. Naku, isang high school hanggang letter P pa eh. Ngayon hanggang age na yun. Ang pinagmamalagyan, section B ako. Section B. Section A, tapos talo lang pala yung session sa kanila. Pinatawanan mo ako Ganyan po ang magtawanan nito. Hindi mo kwento kasi ang yabang section A ako nung nag-aaral ako. Tapos talo lang pala yung section. Ang tagal po yung buto sa sobrang niya, lambunan niya. Oo, di ba? Tinry ko yung lechon dito sa gravy, sarap. Pambukas na ito, so. Diba? Tinanggal ko ng ticket. Gusto mo? Mm-hmm. Wala? Taka. Jeg. Tapos ninang po siya ni Ray sa binyag. Sila ni Kumaring Arv, Maring Radina. Tapos si parang Argel. Si Maring Argel. Malapit na tayo magkakasama-sama ulit. Kunting tiisa lang. Sila madalas naman na nagkikita-kita eh. Tayo po kasi medyo busy. Medyo busy, tapos di tayo palalabas, gano'n. Hindi, nagsawa ka na lang. Nung bago po kasi kami, ginawa ko isa. Hinahayaan ko siya lagi. Minsan sinusundo pa nga siya eh. 2 o'clock. Kasama niyo si Bessie. Si Maring. Bessie Mars. Si Maring. Si best friend. Si best friend princess. Sa iyo yung sa ito. Hanggang sa nagsawa na po siya. Ngayon, Kasi sawa na din po ako sa pagkabinata eh. lumalabas naman yung sawa, kami dalawa, gano'n. Kakain. Yung namin ni Sao, hindi kami umiinom, hindi kami naninigarilyo, pagkain ng yung bisyo namin. Walang sugal, walang... Yan. Sabi mo na lahat ng bisyo nagawa ko na po yun ng binata.
Hindi. Good girl ako. Kaya parang natikman, parang ganun po yun. Kaya, parang, may kasi tawag doon yung teacher ko dati, tingnan mo para malaman mo, tapos may kwento ka, may paliwanag ka sa mga anak mo, para alam mo kung ano yun. Parang ganito, ganyan. Para may paliwanag mo doon sa mga anak mo, kaya ganun po yung lumatak sa isip ko nun. Ginawa ko lahat yung ganito, ganyan. Gawin mo as a lesson, hindi Para naman may- yung gawin mo para mag-addict ka gano'n. Para ma-share ko sa mga anak ko, parang ganito. Like, excuse me po. Yun nga po yung parang may kwento ko sa mga anak ko, yung may aral, gano'n, may share ko sa kanila yung aral. Ngayon nagbawal ko sila kung ganito, ganyan. Bugasawa na po. Thank you, Lord. Thank you. Tapos ako din po yung tipo na sinasabi nilang, alam mo po yung kasabihin na bisa mo lang yung poste, kakausapin ko gano'n. Damit mga babae gano'n. Ganun po ako dati. Kaya lagi po kami nag-awin sa akin. Wala, kwentuhan lang. Pag nagkwento yung nanay ko. Tapos ba't di mo sinasabi sa akin yun? Sabi niya gano'n. Parang white lies gano'n. Selosa. Dati, nung bata ako, pero ngayon hindi na po. Binabisit ko pa siya. Sarap, Mars. Naman. Alam mo yung mga, may plano sa planner natin. Tapos bigla silang nagbilayan nga si Mars. May nakaplano po tayong ganito. Nagutalo-talo ako sa sarap Nakakautal. Basta manok. Wala nang... Ano? Ha? Tignan mo na. Hindi niya alam yung sasabihin niya. Nabubulol siya. Dahil sa basta manok. Saan yung kanin? Labalag. Tapos nakakatawa ka sa sabi ko sa kanya, send mo sa akin yung mga info kung saan pwedeng makontak, FB page, yun, ganyan. Tapos di nag-send siya ng picture, ganyan. Sabi ko, okay na yan, para sabi na sa akin. Tapos, bala na akong mga bulol, parang gano'n yung sinabi ko, yung parang mautal na naman sa kakatagalog. Tapos sabi niya, mga pakilikupin po na mag-Tagalog. Sabi niya kasi hindi po ako sanay mag-Tagalog talaga. Since bata pa naman tayo, pampahad talaga tayo. Thank you, Lord. Nasa ano yung cabbage rice mo, Sao? 2 and 1/4. 2 kilograms and 1/4. Yung cabbage. Binibili ko kasi kay Ate Grace sa kapatid ko po. Tignan mo, dami mong kanan na gusto. Dahil yan sa Basta manok. basta ka na. Wala nang tanong pa. Ate, ano nung brand ng nakain yung manok? Basta Basta manok. ang dali lang niyang tandaan.
taong magkakapatid. Tapos pag may extra gravy ata, tsaka sarsa, add ka 10 pesos, pero malaki siya, oh. Tapos puno yung laman. Meron kasi hindi naman puno yung laman, di ba? Sulit. Sinulid. Sinulid. Tuba tayo, nagbabantay ako. Ito nga, no? Gusto ko. Sarap din ito pulutan. Hindi mo uminom. Matipid, kasi malasa. Sarap na. Gusto ko ng fried. Sige, sige. Nakakabusog. Mas masarap yung may sauce. Timpla Kapampangan ng sauce. I know what you did there. Anong gusto mong sabihin na? Mas masarap yung may sauce. Basta na yan. Kasi baka may magtanong po sa comment. Ate, ano nung manok yan? Basta manok. Bakala. Ang tawag doon? Thank you. Thank you, Lord. Naubos ko na yung dalawang dito, yung kalahati niya. Ang tawag dito sa Lechon Legs. patay. Kainin ko na to. Sure ka? Naubos ko yung baby. Iyak na yata sila. Alam po, Mabalang to. tawa silang tawa ngayon, tapos mamaya nag-aaway sila. Sabi ko, gano'n talaga yung mga bata. Tsaka pag nag-aaway sila, sabi ni Sam, dito kayo, kayong dalawa, magyakapan kayo. Hanggang din sila nagyayakapan. Galit si Sao. Pero pag nagyakapan na sila, kasi okay na sila eh. Ganon. Ganun po yung ginagawa ni Sao. Siya po yung pinaano ko kasi sa akin. Medyo sila eh. Hindi naman di takot. Mas takot sila kay Sao. You know what I'm saying? Pakwento-kwento ah. Pusog na. Alam sa na pag ganun. Ay, thank you Lord. Mga dalawang baby ako. Sarap.
24 minutes na tayo kumakain. Lala. Halimbawa, papabinyag ko ng anak mo. Order ka na lang ng ano. Basta manok. Nakapagod-pagod. Masarap pa. Gusto ko man din sa giveaways yung ganun. Alam ko, soon as open din sila for franchising. Basta manok. Tek, so. Yeah. Pak. Iba yung narinig ko kaya sabi ko. Okay? Yun na tuloy. Yung na wala siya sa akin, nagkaroon siya tuloy ng meaning. Mga magalit talaga nasa ako. Ngayon ako. Ganun to yung mabigkas. Ay, naku. Kayo po, paano nyo i-pronounce to? Kasi peg. Oh, gusto niyo po ng peg? Hindi ka mabibigla. Lagi ko naman sinasabi yun. Basta basta pakpak mo. Cut mo yan, no? I-mute mo, no? Basta pakpak ko kasi. Binibigay sa akin sa akin. Wala naman meaning eh. Siyempre, alam mo na sa kanila. Kumbaga parang foreigner lang yung bigkas, yung pack. Binigyan mo lang ang meaning eh. Slang, no? Lasa? Saan balat to? Tinunit.
4 o'clock pala yung food tray ko. Carry bells naman. Time! Time. 30 So yun minutes. po. Mag-10 30 minutes. So ayun po, ano kasi nakalimutan ko yung pangalan ko sa Basta Manok. Nakalimutan ko yung painumin si Sao kasi dati tinatanong ko kung gusto niyang uminom. Sa mga taga-Bulaon po, mga malapit sa Bulaon, huwag na kayo mag-isip ng pang-ulam niyo mamayang gabi or mamayang lunch or Basta Manok. Basta Manok po. I-link namin sa comment section yung Facebook page, yung contact number, kung saan po sila pwedeng makontak. So ayan mga kaSAOlo, enjoy po kami. At dito na po nagtatapos ang ating Basta Manok Mukbang. Hanggang sa susunod, paalam. Maraming salamat po. Ingat ang lahat. God bless God us bless all. us all po. Thank you, Mars, par. Thank you.